Good day sa inyo. Tulad po ng nabanggit ko nung huling video, mag-upload po ako ng kung paano i-repair ang industrial griller. Ito na po siya. Ang griller po na ito ay merong 4 na burner. Isa po itong low pressure. Bali ang problema po dito sa griller na ito is masyado ng madumi, masyado ng madilaw ang apoy at sira na ang kapitan ng burner, kinalawang na. So sinadjust ko kay client na palitan siya ng stainless para lifetime na hindi na siya masisira. Ayan po yung metal base ng burner. Halos wala ng kapit. Bali pinalitan natin siya ng stainless. Kayo na po bahala kung i-click nyo ang subscribe or i-like. Pwede nyo rin i-share kung nakatulong sa inyo. Kung makikita nyo yung burner na ito, konti na lang, vlog na. Delikado siya, pwede pang makasunog yan. Kaya buti na lang at napansin at nagawa na ng pang matagal ang solusyon. Halos sirang-sira na yun. Bago nga po pala kayo magsimula sa mga ganitong trabaho, prepare nyo po yung mga safety gadgets. Bali hindi po ako nakapag-prepare ng ganito kasi emergency po ito. Bali na kasi siyang magkaroon ng problem. Kaya ang mga safety gadgets ko na yan ay safety glass, safety gloves, meron po fire extinguisher, lagi po tayong mag-iingat tuwing tayo magtatrabaho, tuwing gagamit po tayo ng mga electric tools. Alerto lang po palagi kasi anytime po kasi pwedeng magkaroon ng problem. Kalma lang kayo palagi tuwing magtatrabaho, huwag matataranta para maging maganda ang kalalabasan. Lilinisin po natin ang ating pag-weldingan para kumapit. Sa lahat po ng merong mga ganitong equipment, mga burner, gumagamit ng mga malalaking gas, check upin nyo po or ipapacheck up nyo sa inyong mga technician kung okay pa ba yung mga burner nyo, o pwesto ko pa ba siya sa loob ng burner, sa labas. Check nyo rin po kung may mga leak ang pipes.
lahat ng pwedeng pagmulan ng problema. Sana talaga nilokosot natin sa ating mga technician. Sana po nakatulong sa inyo itong video na ito. Sana may mga naibigay akong tulong kung paano lagi tayong makakapag-ingat. Pwede nyo po akong bigyan ng isang matinig na belt yan. Pwede nyo rin po i-all. Pwede nyo rin po yung subscribe or i-share nyo na rin. Salamat. Uulitin ko lang po yung gagamit po tayo ng mga equipment, yung tamang pagsuot po ng mga safety gadget. Tulad po itong pag-wearing na ito, gloves at saka safety goggles na kailangan meron po tayo, at fire extinguisher.
Lahat po ng materials na ginamit dito is puro stainless. Pati po yung mga screws na yan, screw with nut, stainless din po yan. Para sigurado pong pang matagalan na itong burner na ito. Ang magiging problema na lang nito is yung madilaw ng apoy. Dapat lang siyang linisin, or maglagay po tayo ng month kung every month natin gusto na natin siyang ipalinis para tumagal pa ang buhay ng burner. Kasi kapag oras na lumaki na yung butas ng burner na bulok, papalitan po natin. Kaya mas maganda po ay meron ng preventive maintenance. Okay na. Ito na nga, okay na. Testing nga lang at nagiging pera na.